Alright, so ang per kilo ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So 300 pesos ang per kilo. Jumbo size. Sariwang-sariwa, kuya lang to. Isang piraso, 200? Oo. Ayun, no? So 200 pesos ang kada plastic po, no? Bali, iisa lang po yung size niya, oh. Sa ating mga presyo ng ating mga tumpukan niya po, naka-slice na po na yellowfin tuna sa 100 pesos na tumpukan, no? Tapos meron din po mga naka-slice din po dito, no, sa halagang 150 ang per kilo ng mga slice na laman ng bluefin tuna. Boss Alan, magkano yung ulo? Yun, no, 100 ang kilo ng ating ulo ng bluefin tuna, no? Bossing, magkano ngayon ang ating gulyasan? Ay, meron tayo mga tortilyo, no? So 100 pesos ang tumpukan po ng ating mga torsilyo dito sa Malabon Fish Market, no? So meron tayong lapu-lapu na malaki. So magkano kilong lapu-lapu natin? So 150 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no? Ayan, no, napak. Boss Ed, magkano yung isda mong gabi? Lalaki. 200 na isa. Ayun, no, 200 pesos po ang isang piraso, no? Yan po yung isdang gabi na masarap iluto sa miso, no? Ginisang miso sa sinigang, no? So magkano yung malaking talakitok mo? 120 lang kilo, 120. Yun, no, 120 ang per kilo ng ganitong kalaki na talakitok, no? So ang gulyasan magkano? 100 lang ang kilo. Ayun, no, 100 pesos ang per kilo ng ating gulyasan dito, no? 100 lang sa tumpo. So ang ating yellowfin tuna ay 120 ang per kilo. Rapid fish o may maapahap, labahita, no? So sa mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos. So lapu-lapu rin po natin. Ang tumpukan po ay 100 pesos, oh. Marami na po yan at makakapag-ulam na po ang inyong mga pamilya, no? So dito rin po sa Hitong Dagat ay 100 pesos din po ang mga tumpukan. 240 at 280. So sorry at medyo bumaba yung ating pagkakabanggit dito sa paninda ni ate na pusit dumot at pusit na tunay po, no? Ayan. Taong sa kakal po ay 100 pesos. So wala tayong nakikita ngayong mga talaba na paninda ni ate, no? So magkano kilo dyan? Magkano kilo tawilis? Kwenta ka natin. So 100 ang kilo ng ating tawilis, no? Sandala po ang santupok nito. Ayan, no? Pero kung gusto mo tumawad, papatawarin kita kahit wala kang kasalanan. So apat na piraso na batalay po, no, sa halagang 100 pesos. So idol, magkano yung gulyasan mo? 250. Isang piraso na yan. Yun, 250 ang isang piraso po ng gulyasan, no? Wala nang 300, 250 na lang po ang isang plastic, no? Ayun, no? So may mga presyuhan ng ating mga gulay dito ay may mga tag price na po. Magkano naman ang pusit kalawang? 160. So 160 ang pusit kalawang dito, no, sa Malabon Fish Market. So ang yellowfin tuna po natin dito ay 120 ang kilo. So ang ulo naman po natin dito ay 150 ang per kilo. So sa laman po natin ay 200 pesos na kilo ng ating yellowfin tuna. So wala nang paninda si boss. Alright, so good morning po. At nagkabalik po muli si Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market, no? So mag-a-update tayo ng kanilang mga panibagong presyuhan ngayong po araw ng linggo. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go!
Alright, so ganyang karami po ang dumayo po dito sa Malabon Fish Market, no? So talagang mga naghahanap sila ng mga murang presyo, kaya i-update po natin ang mga presyoan po na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so ang per kilo ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So 300 pesos ang per kilo, jumbo size. Sariwang-sariwa, kuya lang to. So dito po ay 180. Tuwahing dagat, no? Magkano naman ang tumpukan ng bangos? 130 lang, boss Lando. Ayun, no? Yun po yung presyo, no, ng tumpukan po ng ating bangos, no? Alright. Dito naman tayo sa ating mga mamimili o mga kababayan nating vendor na nagtitinda dito sa Malabon Fish Market, no? So may mga nakikita tayo dito mga plastic na mga isda, no? Ayan, no? Oo, yan 200. Isang piraso 200. Oo. Ayun, no? So 200 pesos ang kada plastic po, no? Bali iisa lang po yung size niya, oh. Putunin lang. Slice na. So ang gulyasan naman po natin dito ay 80 pesos ang per kilo. So sa balsa galunggong ay 100 pesos, no? Sa bangus po na dagupan ay 120 ang per kilo. Ay, dito lang, brother. Brother, paano sa dito, brother, ha? Lang daw yan. Alright, so sa ating mga presyo ng ating mga tumpukan, yan po, naka-slice na po na yellowfin tuna sa 100 pesos na tumpukan, no? Tapos meron din po mga naka-slice din po dito, no, sa halagang 150 ang per kilo ng mga slice na laman ng bluefin tuna. Boss Alan, magkano yung ulo? Yun, no, 100 ang kilo ng ating ulo ng bluefin tuna, no? Boss Alex, salamat. Alright, so sa mga tumpukan po tayo dito ng langaray, no? Sa halagang 50 pesos. Tsaka sa mga salinyati po ay 50 pesos din po ang mga tumpukan. So dito po sa maramihan po ay 100 pesos, no? So sa ating mga salay ginto na napakarami na po, no? So sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ayan. So kumpleto detalye po tayo, no? Sa ating pong salay ginto po ulit, 100 pesos ang per kilo. So sa gulyasan po ay 90 pesos, no? Ang kilo natin. At sa flying fish ay 80 pesos. Ayan, no? So yan po yung paninda ni nanay dito na mga isda dito sa Malabon Fish Market. Nay, marami pong salamat. Alright. So gulyasan po natin dito ay 100 pesos ang kilo, no? So shout out kay Jeff Baliw. Shout out, anak ni Don Ramon, no? Shout out sa'yo. So, bossing, magkano ngayon ang ating gulyasan? Ito lang kilo yan, sir. Ikot muna ako. Alright, so dito ay meron tayo mga tortillo, no? So, 100 pesos ang tumpukan po ng ating mga torsilyo dito sa Malabon Fish Market, no? So, meron tayong lapu-lapo na malaki. So, magkano kilong lapu-lapo natin? 150 lang, 150.
So 150 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no. Ayan oh, napakalaki po. Oh, shoutout ka muna, shoutout! Hoy, shoutout ka muna bago nga. Boss! Kay! Dito, tumingin ka doon. Shoutout! Shoutout sabihin mo. Pamandirig ba ng bayan? Mandirigma ng bayan! Ayun, shoutout sa iyo, Mandirigma ng Bayan. Ayun. Alright, so ikot tayo, no. Shoutout! So, isang piraso po dito ng ating isdang talakitok ay 250, no? Talakitok ni Don Ramon ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga Picardal Brothers ng Malabon Fish Market ng Tunsuya. So, 150 naman po dito ang pusit lumot. Salamat po. So, tumpukan po dito, no? Hindi po tayo nagkakamali dito sa 100 pesos. Yan. Boss Ed, magkano yung isda mong gabi? Lalaki. 200 na isa. Ayun, no? 200 pesos po ang isang piraso, no? Yan po yung isdang gabi na masarap iluto sa miso, no? Ginisang miso sa sinigang, no? Yan yung isdang gabi. Salamat sa sobrero mo. So, shout out. Yan, shout out. So, may talakitok tayo. Malaki ito, impression ng talakitok. Akin din yan. 120 lang. Oh, 120 ang ating pong talakitok, no? Sa per kilo. Wala ko sombrero? May panigar yung po. Susunod na lang. Nahuli Kasi ka kasi. nahuli ka, hindi naman ito nakita eh. Ako madalas sa vlog. Kaya nga. Siya ba lagi naglalala? Kaya nga eh. Hindi, susunod na yung mga hindi ko nabigyan, babalikan ko yan. Kasi marami na, una kapag bigay ako doon, 30 piraso. Dito kapong 40. Kaya yung mga hindi ko nabigyan, kilala ko na yung mga hindi ko nabigyan. Eh, siyempre, sa mga tulong na rin dito sa Malabon Fish Market, siyempre para, oo nga eh. Eh, kahit maliit lang sahod, yung kasi pag sahod ako, 50-50. Mas lamang pa nga yung sa pinamili ko, kaysa sa kasi magkano sinahod, 5,000. Sa ano niyan? Yung Sa views. sa views kasi pag hindi mo, mas maganda kasi kapag hindi mo ini-skip yung ads, hindi mo tinatalunan yung tinatapos mo, hindi mo ini-skip. Yun ang malaking bagay sa mga vlogger na ibinibigay sa amin kasi sa ads kami kumikita. Sa ads? Oo, kapag yon ini-skip mo na yung ads na yon, automatic yon. Sa una lang. Wala nang bilang yon. Halimbawa, sa Oo, unang di ba? video lang Unang video pumasok, may ads. May ads ka agad. Tapos ginawa mo Alright, so yan po yung mga ating mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga latag ng kanilang mga isda dito na magaganda at klase na talakitok, no? So may mga pating po dito na katawan na lang po, no? So may salay-salay ginto po yan. Ayan po yung halagang 100 pesos, no? Alright, so dito tayo sa kabila sa ating mga propap hits na mga nagbebenta dito ng mga isdang-isdang tumpukan, no? Ayan, isdang bato, no? 100 pesos na tumpukan. So magkano yung malaking talakitok mo? 120 lang kilo, 120. Yun, no? 120 ang per kilo ng ganitong kalaki na talakitok, no? So ang gulyasan magkano? Sandal lang ang kilo. Ayun, no? 100 pesos ang per kilo ng ating gulyasan dito, no? Eh, sandal lang sa tumpok. So 120 ang talakitok, 120 ang turot. 100 pesos ang gulyasan sa per kilo, no? So dito sa pating magkano? Eh, sandal isang kilo. Ayun, 100 po ang isang kilo, no? So sa mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Bossing, maraming salamat, ha. Thank you. So sa mga oras na to, no, dagsa pa rin ang ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market.
upang maganap ng mga presyo na abot kaya ng ating mga bulsa. So, ikot-ikot po tayo muli sa iba pang mga nagbebenta dito ng seafood sa Malabon Fish Market. Alright, so ang ating yellowfin tuna ay 120 ang per kilo. So, ating mga balsagalunggong. Magkano yung balsagalunggong natin? Yun, 100 kilo, no? So, shoutout sa'yo, Lodi. Yun, no? Ang dami mong tapal sa likod. Mukhang nag-relax ka at tinanggal mo ang iyong mga lamig sa katawan. Shoutout kay Bebo Marie! Bebo Marie! Eee! So, shoutout sa'yo, ha? Shoutout! Ano ba, Pagkano? Yellowfin? Ulit yan. So, 300 pesos ang hipon po dito, no? So, dito naman po ay 340 ang per kilo. Nakuha mo ba? Oh, inabot ko sa kasama mo. ka, di ba? Oo. Ganda nga eh. Kasi hindi ito naubos. Bali, ano yun? Wala na. 40 pieces. Wala na. Dito pa lang, pinagkaguluhan na ako kahapon. Pina-arbor nga yung nasa akin eh. Ganda, kilalan to. Hmm. Ganda yung presko. Presko na mas Presko kasi yun pag ginamit mo. Kaya nga. Hindi, pag ano, bigyan pa uli kita. Pagbalik ko uli dito. Thank you Salamat. Alright, so dito po ang ating mga rabbit fish o may maapahap, labahita, no? So sa mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos. So lapo-lapo rin po natin. Ang tumpukan po ay 100 pesos. So marami na po yan at makakapag-ulam na po ang inyong mga pamilya, no? So dito rin po sa hitong dagat ay 100 pesos din po ang mga tumpukan. So yan po yung hitong dagat, no? So may mga isdang bitilya at mga isdang gabi tayo nakikita, labayhita, sagisi. Yan po yung mga isda po na paninda ng ating idol dito sa Malabon Fish Market, no? Idol, magkano yung ano mo? Oh, yan na ba, Boss Lando? Magkano presyo nito? Yan, 120 lang, Boss Lando. 120. Ito, 160. Maya-maya ito, 120. Ayun, no? 120. Yun yung mga presyo ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Sigurado sa mga isda, mga tumpukan, mga presyo ng ating mga laman dagat. So talagang makakasulit at makakatipid ka dito sa Malabon Fish Market. So idol, maraming salamat Thank you. Nay, salamat po. Alright, so ilipat tayo dito sa kabilang linya, no? So aalamin natin ng mga iba pang mga presyuhan ng kaganapan dito sa Malabon Fish Market. So mga paninda po nila ngayon ay paunti at paubos na dito, no? So yan po yung mga presyo ng ating mga tilapiyang Batangas sa 100 pesos na kilo. So sa yellowfin tuna ay 100 pesos ang kilo. Ang bangos po natin ng isang piraso ay 160 at ang gulyasan ay 80 pesos ang per kilo, no? So shout out sa ating mga kababayang mamimili dito sa Malabon Fish Market. Sana ay nag-e-enjoy po kayo sa inyong pamimili, no? So may mga presyo tayo dito na at aalamin natin ang ating mga pusit at pusit lumot. Magkano yung pusit natin? 240 ang pusit. 280 ang tunay na po. Ayun, tunay na pusit po ay 280 at ang pusit lumot ay 140. At 240. Yun, 240 at 280. So, sorry at medyo bumaba yung ating pagkakabanggit dito sa paninda ni ate na pusit lumot at pusit na tunay po, no? Ayan. So, hanggang ngayon ang ating mga kabay ay dagsa pa rin dito sa Malabon Fish Market at talagang So, talagang mga naghahanap na mga murang presyo ng paninda dito sa Malabon Fish Market. So shout out po kuya, shout out. So yan po ang ating mga kabayan na mga nag-iikot, no? Good morning, Boss Lando. Good morning, good morning. Gusto tayo eh. Oo. So kilo ng ating hipon po dito ay 300 pesos ang per kilo, no? Oh, pesi, kuha na kayo, Shout out. Shout out sa'yo. So sa bangos natin magkano ang kilo? 100 po.
100. Ayun, 100 ang kilo no, ng ating bangus dagupan. Alright, so meron tayong mga galunggong na mabibili dito sa halagang 100 pesos na tumpukan at matambaka, no? Yan po yung mga latag dito sa Malabon Fish Market. So 100 pesos ang mga tumpukan, no? Balikan nyo na lang yun. So dito naman po ang per kilo ng ating hipon na jumbo size ay 280 ang per kilo, no? So shout out sa iyo, Lodi. Ayun, shout out. 280 ang per kilo ng 280 ang per kilo ng ating hipon dito, no? Mga jumbo size na po yan. Nakikita niyo po dito sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market. So sa mga naghahanap po ng mga hipon, no? Dito po sa Malabon ay marami rin po kayo mabibili sa murang halaga. Ay, sandalan dyan. So, may mga tumpukan din po dito ng panindang bangus, no, na mga pandaing. Ayan. 100 pesos na tumpukan ng bangus. Pandaing na po yan, ha, na mabibili niyo po dito sa Malabon Fish Market. Yun, no? Parang si LeBron James. Naubusan ka na? Tapos wala na? Hindi na makakano sa'yo doon. Buhay kasi tinda ko, buhay. So, shoutout sa'yo, Boss Paeng, na masipag na nagbebenta ng bangus doon sa may dulo. Alright, so may mga tumpukan din po dito ng mga galunggong sa halagang 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. Galing ka na ba doon? Hindi pa. Wala na rin siya eh. Oo. So, tawilis, no? At ang ating mga taong sa pakal po ay 100 pesos. So, wala tayong nakikita ngayon mga talaba na paninda ni ate, no? So, magkano kilo dyan? Gano'ng kilo tawilis? Kwenta ka natin. So, 100 ang kilo ng ating tawilis, no? Alright, so paakyat tayo dito sa Malabon Fish Market, no? Explorer. Lahat ay a-update natin ng mga presyo ng kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market, no? So may mga alimango, ano? At alimasag at tatampal, no? So mga presyo ng ating mga prutas dito sa Malabon Fish Market. So may mga tumpukan po tayo dito ng mga lemon at apple sa halagang 50 pesos. So yan po yung mga presyo na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market, no? So ang ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Shout out sa iyo, Lodi, no? So sitaw natin ay 25 pesos kada tali. So, Idol, magkano yung batalay mo? Sandala po ang santupok nito. Ayan, no? Pero kung gusto mo tumawad, papatawarin kita kahit wala kang kasalanan. So, 4 na piraso na batalay po, no, sa halagang 100 pesos. So, Idol, magkano yung gulyasan mo? 250. Isang piraso na yan. Yun, 250 ang isang piraso po ng gulyasan, no? Wala nang 300, 250 na lang po ang isang plastic, no? So, salamat, ha. Thank you. Ah, ayun, no? So, may mga presyuhan ng ating mga gulay dito ay may mga tag price na po. Kaya, kayo na po ang pipili kung ano po yung makakarami sa mga latag nila na mga gulay sa Malabon Fish Market, no? So, kalahating kilo po ng ating sibuyas ay 50 pesos. So, may mga 20 pesos na sulit at talagang kung ipagsasahog nyo po sa inyong ulam ay meron po kayong mabibili dito, no? So, Idol, maraming salamat, ha. Thank you. So, yan po yung mga gulay natin, no? Hindi, wala kang manok, ha. Wala si Dayan. Ayun.
Shoutout sa'yo, Ate Dayan. Naka-headset si Ate Dayan, no? So, ang ating pong tinda rito ng mga gulyasan ay 100 ang kilo. So, 160. 130 ang mga bangus po dito. 110, 100 pesos. So, sa mga tumpukan po ay 100 pesos po na galunggong dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so sa mga ganitong oras talaga ay napakarami pa rin namimili dito sa Malabon Fish Market, no? Sa sunod, pagapang na ako dito eh. Oo. So, shoutout sa'yo, Ate Mayra. Oo nga eh. Sold out ng talaba, no? 100 pesos ang isang tabo, Ate Mayra. Ayan, no? Isang tabo po ay 100 pesos na tahong, no? Alright, so dito po ay may mga paninda rin po mga turay, no? Magkano yung turay? 100? So, anay, sinanay pala to, no? So, 50 pesos, no? Tapos may kabase. Ayan po yung mga presyo ng paninda niya. Sa kabase, nay? Ayun, no? Ito po yung 100. Ito yung 50 pesos, no? Yan po yung presyo ng paninda po ni nanay dito na kabase. So, sa hipon naman, Lodi, magkano ang... So, 250 naman po ang per kilo ng ating hipon dito, no? Salamat! Alright, so may mga tumpok din po dito na gulyasan. Sa 100 pesos, no? Magkano naman ang pusit kalawang? 160. So, 160 ang pusit kalawang dito, no, sa Malabon Fish Market. So, ang yellow pinto na po natin dito ay 120 ang kilo. So, ang ulo naman po natin dito ay 150 ang per kilo. So, sa laman po natin ay 200 pesos na kilo ng ating yellowfin tuna. So, wala nang paninda si Boss Paing na bangus, no? So, yan po yung mga latag niya dito, mga yellowfin tuna. So, dito naman po ang kilo ng ating ubas ay 100 pesos. So, sa citrus ay 25 pesos ang kalahating kilo. Bali, 50 pesos ang per kilo ng ating citrus. Sir, good morning, sir. So, shoutout sa'yo, Boss Paeng. Shout pala kay Junjun Topak, bumili ka sa akin ng bangon. So, shoutout kay Junjun Topak, no? Salamat sa pagbisita dito sa Malabon Fish Market at nakabili ka daw kay Boss Paeng, no? Bangus. Naubos yung boss ko ngayon, sir. Oh, yun. So, maaga na ubos yung bangus ni Boss Paeng dito, no? Kaya yan na po yung mga latag nila dito na mga tuna. Ubas, oh, mura lang, oh. Saan ka nila na Sonis, oh? Naging lang sones ang ubas, no? Ate, sandal lang, ate. Lagay, ate. Magkang tuna, malaki. Alright, so sa ating mga presyuhan na kaganapan dito sa Malabon Fish Market, no? So ang ating mga presyuhan ay sulit na sulit at talagang mura pa rin ang mga presyuhan ng isda at mga hipon dito sa Malabon Fish Market. So sa ating mga kababayan po na mga nag-iikot dito, no? Talagang mga naghahanap sila ng mga murang presyuhan ng mga bilihin dito sa Malabon Fish Market. So shout out tayo sa ating mga kababayang OFW, no? So shout out sa ating mga OFW na masisipag na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga vendor na masisipag na makapaghatid ng mga murang presyo ng kanilang mga paninda na mga seafood sa Malabon. So shout out sa ating mga content creator na masipag na makapag-update sa ating mga manonood sa ating mga YouTube channel. So anyway, enjoy and be safe sa ating pamimili dito sa Malabon Fish Market at lagi po tayo mag-iingat. Ito po
pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye na po.